to my channel! Tada! So guys, for today's video guys, mag-unbox tayo nung ating ano pa to guys, 12. Ngayon ko lang mabubuksan kasi may mga hinihintay pa ako kaso hindi pa dumating, kaya bubuksan ko na lang kung mga dumating na. Tatlo pa lang yung dumating guys. Kaya bubuksan na lang natin. Ito po isa sa printer. So, unang bubuksan natin guys ito. Montero to guys, Montero ng 12. Ang laman ito ay mga pangkilay na naman, pangkilay. Tapos ito yung mga face fittings. Saya ko kasi sa mabilis na kami sa akin yung pangkilay. Ito siya yung lang to siya guys. 37 ang isa. Ang ganito. Bali dalawa yung tingin. Mascara pala ito. Ang cute mo. Guys, ang cute mo guys. Cute pala. Mascara. Siya guys. Dahil dalawa yung kinuha ko. Navy
tsaka black. Ano lang siya? Ano ba? Parang 50? Oo, 50 plus. Wala pang 60. Dalawa. Yan, dalawa. Next natin buksan guys is ito. Tatlo lang kasi dumating sa akin. Meron pa akong abangan. Meron pa akong hindi pa na ito ba? Kumuha ako ulit nito. Bumili ako ulit nito kasi yung una kong binili, kita mo naman yun sa ano, sa vlog ko na nakaraan. Binigay ko kasi yung guys. Kaya bumili ako iba na. Lagi na mag-ano. Marami siyang ilaw. Mami, tingnan mo. Ano siya guys? Dami. Tapos, ito pa oh. Tapos may pangkay. Yung kasi una kong binili. Dito yung ano. Sa gitna lang yun. Mami, ito ano? Dito yung gala. Tapos kung walang kuryente naman, pwede mo siya i-charge. Bilad.
ka. Ay, hindi. Hindi pala wala na ako na. Ring light. Pwede? Dito. Mami, pwede. O, see? May light. Diba? Parang gusto ko talaga siya. Wow. Malakas din yung gamit niya, guys. Mami, pang air ito. Mas mainit. Mami, next nito. Ay, ito. Mami, ito. Ano, yun lang yung nasa Basta guys, ito. Basta. Yes, yung papa. Mami. So, siguro